Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Praise God, praise God. Magandang umaga po sa ating lahat, sa ating mga kababayan na patuloy pong sumusubaybay dito po sa ating morning devotion, Tinig ng Pag-asa. Ito po ang inyong lingkod, Bishop Leonardo Lascano Bedanya Jr. At bago po ang lahat ay binabati ko po ang ating sister in Christ, si Jean Castillo Santos. She's watching now at dyan na sila nakatira sa Taytay. At asawa siya ni Benji na anak ng aming ninang at ninong Rudy Santos dyan sa Santo Tomas. So, thanks for watching, Sister Jim. At sa ating mga pastor na nasa Pangasinan, Pastor Gabriel, Pastor Maribit, ang ating nasa Alaminos, Pangasinan, at maging sa Sagana, si Pastor Ban, Pastor ng Parañaque, si Pastor Dodong, at ang mga pastor natin na Mindoro, Reverend Ber, si Pastor Jonah, Pastor Irene, Pastor Jan, Pastor Leia, Pastor Biggie, Pastor Merla, Pastor Evelyn. So, salamat sa inyong pagwa-watch. So, praise God. Sa oras na ito, bago tayo dumako sa ating pag-aaral ng salita ng Diyos, tayo po muna ay manalangin. Amen. Dakilang Diyos, amang makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa umagang ito na pinagkaloob niyo po sa amin sa bagong buhay at kalakasan. O Diyos, sa aming pong pag-aaral ng salita ay pangunahan mo po kami. Ikaw ang maitaas maluwalhati at ang lahat ng sumusubaybay ngayon po sa programang ito ng Tinig ng Pag-asa ay pangunahan mo po kami at ang bawat isa'y mapagpala ng iyong salita. Salamat po, Panginoon. Pagpalain mo po ang aming bansang Pilipinas, ang aming minamahal na Pangulo, Rodrigo Roa Duterte,
at ang kapayapaan na maghari sa aming minamahal na bayang Pilipinas. Marami pong salamat, Ama. Ito aming dalangin sa pangalan na aming Panginoong Hesus. Amen. Amen. Sa umaga pong ito, ang ating topic po ay katulad po ng ating tema ngayong buwan na ito is about prayer. At ang topic po natin is prayer of faith na po. At dito po sa Mark chapter 1 verse 35 ay sinasabi po rito, very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. No? So, ang Diyos po magpala sa kanyang salita. Ayon po sa binasa natin sa sulat po ni San Marcos, maagang-maaga pa lamang daw po, habang madilim pa, ang Panginoong Hesus ay bumangon mula sa kanyang pagkakahiga sa pagkakatulog. At iniwan niya yung kanyang tahanang tinutuluyan nung siya po'y narito sa lupa. At siya po'y nagpunta sa isang tahimik na lugar, no? Isang lugar na walang tao. At doon siya po ay nagpray, no? Siya po'y nanalangin, no? Ang number one model po natin sa buhay na ito na dapat nating tularan ay wala iba kundi ang ating Panginoong Hesus, no? Siya po mismo, bagamat Diyos na nagkatawang tao, siya rin po ay nagpe-pray bilang tao noong oras na yon. Nakikipag-usap sa Ama, at bago niya simulan ng kanyang 3 years public ministry, siya rin po ay nagdarasal. At ito rin po ay command ng ating Panginoon na tayo po ay manalangin. No? Manalangin tayo sa ating Diyos na nasa langit dahil sa buhay nating ito ay marami po tayo mga pangangailangan. Marami tayo mga hinaing, marami tayong mga kinakaharap na minsan problema, pagsubok, lalo na po sa taong ito ng 2022. No? Sa pagharap po natin ng bagong taon na ito ay hindi natin alam ang mga bagay-bagay na ma-encounter natin sa buhay. No? Mga kabi-kabilang suliranin, problema sa anak, problema sa bahay, bayarin, sa kuryente, sa tubig, mga pagsubok sa buhay. So ano po ang dapat nating unang gawin sa taong ito? Ngayong pong unang araw ng Lunes ng taong ito, no? Tayo po ay magdasal sa Diyos, no? At ang Panginoong Hesus din po ay nagdasal siya. Maagang-maaga pa lamang, gumising na siya, madilim pa, nagpunta siya sa isang tahimik na lugar, walang tao, at doon, sabi ron, where he prayed, siya po'y nanalangin. Ano po? Kaya ang topic po natin ngayon is about prayer of faith. Panalangin may pananampalataya. No? That is intimacy with God. Ito po yung relasyon natin sa Diyos, yung pakikipag-ugnayan natin sa Panginoon, saan man po kayo naroroon, sa tahanan, sa trabaho, sa opisina, sa palengke, sa bukid, ano man po inyong ginagawa, pwede kayong pumikit, saglit para magdasal sa Diyos. Pero kung minsan marami po ay nagdarasal, bakit minsan hindi parang nasasagot ang mga panalangin nila, no? Dahil marahil kulang sa pananampalataya, no? Nagpe-pray naman pero bakit parang hindi nasasagot ang mga dasal nila, no? Ngayon po ay ating titingnan ang 4 na mahalagang bagay kung paano tayo mananalangin ng panalangin may pananampalataya. Kasi po may mga prayer na walang faith, no? May mga prayer na ang panalangin nasasabit lamang sa kisame ng bahay, no? Hindi nadidinig ng Diyos. Ganong ang distansya ng Diyos sa tao ay panalangin lamang po, no? Andyan siya para handang makinig sa ating mga dasal. Kaya nga po, how to pray the prayer of faith. Paano tayo mananalangin ng panalangin may pananampalataya, no? Prayer with faith, no? So, katulad ng Panginoon, siya po'y nag-pray din siya, no? At yung prayer niya talagang puno ng pananampalataya po yun, na alam niya na sa kanyang pagmiminister na gagawin sa mga tao, marami siya ma-encounter. Minsan may mga nadidimong poses, no? Kaya dahil babad siya sa prayer, lumalayas na mga demonyo sa mga taong inaalihan nito. Pag nag-pray siya sa may sakit, ang may sakit gumagaling. Ang paralitiko nakakalakad. Ang bulag nakakakita, bingi nakakarinig. No? Iba't ibang uri ng sakit ay pinagagaling ng Panginoon.
dahil siya'y puspos ng kapangyarihan ng Diyos. Ano po? So kaya ano po ang dapat nating gawin? Paano tayo mananalangin ng panalangin? May pananampalataya, may 4 na bagay na gusto ko po ibagi sa inyo. Number 1, how to pray the prayer of faith. Number 1, pray about everything without worry. Manalangin tayo sa lahat ng bagay ng walang pag-aalala. No? Kasi minsan nagdadasal ang tao, matapos niya magdasal, nag-aalala pa rin. Andun pa rin yung worry. No? Na para bagang sa pagdasal niyang ginawa, ay hindi nadinig ng Diyos ang prayer niya. Kaya ayun, talagang hindi nga nadinig ang prayer kasi nag-alala agad. No? Kapapanalangin lamang. Kasi po, pag ang tao nanangan sa nakikita, sa naririnig, sa nangyayari sa paligid, papasok na yung worry. No? Nawala na yung faith sa kanyang panalangin ginawa. No? No, kaya kailangan pray about everything without prayer. Manalangin tayo patungkol sa mga bagay-bagay na walang pag-aalala. No? Ano ba yung mga pinagpe-pray natin? Nagpray kayo para sa taong ito, no? Ng kasaganaan, na magandang buhay, ng mapayapang buhay, no? Na pamilyang nagkakaisa, pamilyang nagmamahalan, pamilyang nagbibigayan, no? So nagpe-pray po tayo niyan. Kaya kailangan tayo manalangin tayo nang hindi tayo dapat nag-aalala. Ano po ang sinasabi ng salita ng Diyos? Philippians chapter 4 verse 6. Ano po ang sabi rito? Don't worry about anything. Ayan. Huwag kayong mag-alala sa anumang bagay. Sa halip, manalangin kayo sa lahat ng bagay, no? Sa inyong mga pangangailangan sa Diyos nang may pasasalamat, no? So, wag daw tayo mag-alala sa lahat ng bagay. Sa halip, mag-pray tayo, no? Manalangin tayo sa lahat ng bagay. Tell God what you need. Sabihin mo sa Diyos kung anong kailangan mo nang may pasasalamat. Yan, no? So, kaya ano po ba yung mga panalangin natin? Ano po ba yung mga desire ng puso natin? No? Hilingin natin sa Diyos nang walang pag-alala, no? Huwag tayo mag-alinlangan. Kasi pag nag-pray ka na nag-alinlangan ka, talagang hindi masasagot yung prayer mo. Kasi sa panalangin pa lamang natin, andun agad yung nagdadaw tayo. No? Kaya pag tayo po'y nagdasal sa Diyos, meron tayong hiniling sa Kanya, andun po kailangan yung faith, no? Na hindi ka nagwo-worry, na andun ang pasasalamat mo sa Diyos, na yung hiniling mo sa Kanya ay sinagot na ng Panginoon. Ano ang sabi niya sa huli? Thank Him for all He has done. Magpasalamat ka na sa lahat ng Kanyang ginawa. Kaya yung mga prayer natin kay Lord, i-claim natin, no, na sinagot na yun ng Panginoon. Huwag tayong mag-alala. Sabi nga, don't worry, be happy. No? Yeah. Huwag tayong mag-alala, maging masaya tayo. No? Ngayong taon na ito ay kailangan maging masaya tayo. Huwag tayong mangamba, huwag tayong mag-alala sa kinabukasan ng ating pamilya, ng ating mga anak. No? Dahil kung ang mga ibon sa parang, pinapakain ng amang nasa langit, hindi niya pinababayaan, tayo pa kaya ang mga anak ng Diyos. Tayo pa kaya ng mga nilikha ng Panginoon. No? Maraming tao ngayon ay yan, pawala na nga yung ating virus sa bansa, pero may dumarating na naman daw sa kamay nilaan. Marami ay nag-aalala naman, nagwo-worry, nangangamba, may mga karamdaman na dumarating ngayon dahil sa biglang lamig ng panahon. Marami ay sinipon, nilagnat. No? Huwag tayong mag-alala. Meron tayong Diyos. No? Meron tayong makapangyarihan na Diyos na nagpapagaling ng ating karamdaman. No? Na nagpapagaling ng ating mga sakit. Siya si Jehovah Rapha, the Lord that healeth us. No? Siya ang Diyos natin na gumagawa ng himala. Siya ang Diyos na nagpo-provide ng lahat ng ating pangangailangan. Kaya hindi po tayo dapat mag-alala sa buhay na ito. No? So pray about everything without worry. Ayan. No? Huwag tayong mag-alala. Bahala si Lord. Siya may-ari ng buhay natin. Siya ang lumikha sa atin. No? Siya ang nakakaalam ng lahat ng ating pangangailangan. Yung future ng ating pamilya, ng ating mga anak, ng ating mga apo. Siya ang nakakaalam niyan. Just always trust in God, no? Dahil ang taong nagtitiwala sa Diyos hindi napapahiya. No po. So, yan po yung una natin, no? Paano tayo mananalangin ng panalangin may pananampalataya?
pray about everything, no, without worry. Huwag tayong mag-alala, manalangin lamang tayo at ibigay natin sa Lord yung ating mga pangangailangan, yung ating mga kahilingan. At makikita po ninyo, ang Diyos, sasagot siya. No? Ipamamalas niya sa atin ang kanyang kamanghamangang gawa. No? Naalala ko po, nung nasa Mindoro pa po kami, no? Ngayon dito na nga po kami sa Bacoor nakatira for 16 years. Nung kami po ay nakatira pa sa Mindoro, ay nakikita po namin na kung minsan para kang mangangamba, matatakot ka dahil nga meron ka mga anak na nag-aaral, pero dahil nagtiwala po kami sa Diyos, no? Hindi kami pinabayaan ng Panginoon. God provide all the needs of our children. Nakatapos silang lahat ng pag-aaral, yung aming 4 na anak, no? At hanggang nakapag-asawa na yung aming 3 anak, no? Meron na kaming 4 na apo, no? At yung bunso na lang namin ang wala pa asawa, si Shikanaya, na ngayon ay nasa barko sa cruise line. Diyan po siya ngayon nasa Hong Kong nakabase, no? Noong mga few years ago, nasa Miami, Florida, sa cruise line siya, pero nais niya na dito na lamang muna sa Asia. So kaya thank God sapagkat once na ikaw ay talagang nagtiwala sa Diyos, hindi ka nag-alala, no, na ang lahat ng needs ng iyong pamilya ay ipoprovide ni Lord at mangyayari nga po yan. No? So kaya nga pray about everything without worry. Manalangin tayo sa lahat ng bagay ng walang pag-alala. Si Lord ang nakakaalam, siya ang bahala sa ating pamilya, sa kinabukasan ng ating buhay. Amen. So pangalawa, no, paano tayo mananalangin ng panalangin? May pananampalataya. Pray with a thankful heart. Manalangin tayo ng mayroong pusong nagpapasalamat. No? 'Di ba yung letter B, yung binasa natin? Balikan natin. Anong sabi nung letter B nung Philippians 4:6, no? Tell God what you need. Sabi mo sa Diyos kung anong kailangan mo. And thank Him for all He has done. Magpasalamat tayo sa kanyang ginawa. So, nandun na yung pasasalamat natin. Sa King James Version, ang sabi roon, no? Do not anxiety, no? Huwag kayo daw mag-alala. Do not be anxious, no? But in everything, with thanksgiving, let your request be made known unto God. So, sa lahat daw ng bagay, magpasalamat tayo sa Diyos at hilingin natin sa Kanya ang panalangin natin ng may pasasalamat. So, kaya mahalaga po yung wala pa man yung kasagutan sa ating prayer, nagpapasalamat na tayo sa Panginoon. Pray with a thankful heart. Magpasalamat tayo sa Kanya. Dahil kung minsan, may mga tao ay hindi nagpapasalamat sa Diyos. No? Hindi marunong magpasalamat sa mga blessings, sa mga pagpapala, no? Sa kagalingan. Alam nyo, yung pagising pa lamang natin sa umaga na tayo humihinga, tayo ay malakas, blessing na po yan ni Lord na kailangan tayong magpasalamat sa Kanya. No? Blessing na po yan ng Panginoon sa atin. Yung tayo ay hindi nagkakasakit, yung tayo ay kumakain 3 times a day at mayroon pang merienda. No? So magpasalamat tayo sa Panginoon sa lahat ng bagay. No? Kaya nga po, ito ang nais ng Panginoon na sa taong ito na ating hinaharap, sa pasimula ng taong ito ang kalooban ng Diyos sa atin, magpasalamat tayo sa Kanya sa lahat ng bagay, no? Sa ating kinakain everyday, sa ating dinadami, sa ating paglakad, sa inyong pagtatrabaho, no? Sa ating hinaharap sa taon na ito, lagi tayong magpasalamat sa Panginoon. Ano po ang sabi ng John chapter 6 verse 11? Basahin natin. Sabi rito, and Jesus took the loaves. Kinuha daw po ng Panginoong Jesus yung tinapay, no? And when He had given thanks, no, siya ay nagpasalamat, He distributed to the disciples. And the disciples, to them that were set them, dinistribute naman ng mga disipulo yung tinapay, and likewise of the fishes as much as they would. No? Kasi po dito sa John chapter 6, may 5,000 lalaki kasama sa asawa nila, mga anak pa, siguro mga 15 to 20,000 itong sumusunod sa Panginoon, inabot ng tanghaling tapat. No, dahil ang mga tao nakakakita ng himala na ginagawa ng Panginoon. At inabot sila ng tanghali na, siguro mga 12:00 na, 1:00.
gutom na ang mga tao, no? Dahil sa pagsunod sa Panginoon. Kaya sabi ng Panginoon, kinausap niya mga alagad niya, ah, meron ba tayong pagkain diyan? Paupuin niyo yung mga tao, no? Sabi ng mga alagad, Lord, wala po tayong pagkain, pero kahit 200 halagang denaryo na pambili ng pagkain, hindi magkakasya sa dami ng taong ito. Pero meron ditong bata, meron dalang 5 tinapay at 2 isda. At yun daw ay kinuha ng Panginoon. No? Jesus took the loaves. At siya po ay nagpasalamat. No? Nung kunin niya yung 5 tinapay at 2 isda, nagpasalamat ang Panginoon. At doon, ibinigay niya yon sa mga lagad, yung 5 tinapay at 2 isda. Nagkaroon po dito ng miracle of multiplication. Napakain sa pamamagitan ng 5 tinapay at 2 isda, yung 5,000 lalaki. Kasama pa mga asawa nila. Kaya nga po, doon sa nangyaring yon, no, nang kunin ng Panginoon yung 5 tinapay at 2 isda na dala-dala ng bata, nagmultiply. Ang sabi ng mga pilosopong tao, kaya daw napakain yung 5,000 na yon, na lalaki at kasama ang mga asawa pa nila at mga anak, kasi daw yung dala ng batang tinapay, ang lalaki. No? Lalaki daw nun. At saka yung isda. Kaya napakain yung 5,000 tao at higit pa. Mas lalo nga pong himala. Bakit? Bata ang may dala, ang laki-laki daw ng tinapay, no? Nadala ng bata. No? Hindi po basta ganitong kalaki lamang, talaga napakalaki daw ang sabi ng mga pilosopo. So dito makikita natin, God will do miracle in times of crisis. May crisis no oras na yun, walang pagkain ng tao, tanghali na, gutom. No? Sa oras na yon na nangangailangan ng tao ng pagkain, gumawa ang Diyos ng himala. Kaya po sa panahon na kayo po ay may pangangailangan, no, materially, financially, maging sa pagkain araw-araw, ang Diyos ay gagawa ng himala. Dahil sa Kanya, lahat ng imposible sa tao ay posible sa Panginoon. So kaya nga ang Panginoong Sus, nagpasalamat din po siya. So kaya ito po ang nais ng Diyos sa atin, manalangin tayo ng mayroong pusong nagpapasalamat sa lahat ng bagay. Kung ano man po ang mayroon tayo ngayon sa tahanan, magpasalamat tayo sa Diyos sa mga blessing na tinatanggap natin. Kung kayo ay may karamdaman at sakit, magpasalamat na tayo sa Lord. Lord, thank you, Lord. I am healed. Thank you, Lord, for the miracle, for the blessing, for the healing. Lord, salamat. Sinagot mo na yung prayer ko. Thank you, Lord. No? Andun po yung pasasalamat natin. Kaya nga ang sabi roon sa Thessalonians sa chapter 5 verse 18, in everything give thanks to the Lord. Yan. No, sa lahat daw po ng bagay, magpasalamat tayo sa Diyos. For this is the will of God concerning us. Dahil ito daw po'y kalooban ng Diyos para sa atin. Kaya kung ano man po yung mga na-experience natin sa buhay, let us always give thanks to the Lord. No? Magpasalamat tayo sa Panginoon. May pagsubok man, may problema man o wala, lagi tayo magpasalamat sa Diyos. Ano po? No? So pray with a thankful heart. No? Amen. Amen. So pangatlo, pray with a believing heart. Manalangin tayo ng may pusong nananalig, pusong nananampalataya. No? So maniwala tayo na yung ipinag-pray mo kay Lord, i-claim mo na nasa iyo na. No? Na natanggap mo na. No? When you pray, believe. Siyempre, kailangan mong manalig na sa pinag-pray mong yun, manalig ka. No? Na tatanggapin mo. So, believe. Then, receive. I-claim mo na. Tanggapin mo na yung pinag-pray mo. No? And declare it. Declare mo, Lord, salamat. Inaangking ko yung aking pinag-pray sa iyo, ay tinanggap ko na. Kahit parang wala pa. No? Kasi ganun po si Lord eh. Tignan po ninyo, Mark chapter 11 verse 24. Mark 11:24. Ano po ang sabi diyan? Therefore I say unto you, sabi ng Panginoong Sus, what things soever ye desire, when ye pray, believe that you receive them, and you shall have them. Ano man daw po ang hilingin natin sa panalangin, ano man yung desire, yung naisin natin, no? What things soever ye desire, when ye pray, kapag nagpray ka, believe na tinanggap mo na. Believe that you receive them. No? Na natanggap mo na yung hiniling mo at matatanggap mo nga. Yan. No? Yan po yung prayer with a believing heart. Pusong nananalig.
pusong na nananampalataya, naniniwala na yung pinagdasal mo sa Diyos ay manalig kang tinanggap mo na. Kahit sa tingin mo, kahit parang wala pa sa kamay mo yung hiniling mo, kahit hindi mo pa nakikita, kahit hindi pa dumarating halimbawa yung trabaho mong pinag-pray kay Lord, no? Manalig kang tinanggap mo na. Kasi iba yung time na nagmanifest yung hiniling mo kay Lord na nagmaterialize na, iba naman yung punto na inangkin mo na kahit wala pa siya. At ano ang sabi? And you shall have them. At mapapasayo sila, siya. No? So ganun po yung kahit wala pa sa iyo. So kaya si God, no, tinitingnan niya ang puso ng tao na talagang nananalig sa kanya na doon sa pinag-pray natin ay nananalig ka na tinanggap mo. Kasi kung minsan marami ay nagda-doubt nga, no? Na lumipas sa isang linggo, wala pa yung hiniling niya, wala na, nag-alinlangan na. Hindi tuloy dumating yung kahilingan niya, no? So kaya alam niyo po ang tinitingnan ng Diyos sa tao yung faith niya, no? Yung pananampalataya sa Panginoon. Kaya nga mahalaga po yung nagpe-pray tayo na may pusong nananalig, no? Ano man daw ang hilingin natin, no? Ano man ang desire ng puso natin, manalangin tayo na tinanggap na natin at matatanggap nga natin 'yon, no? So kaya nga po, ano man ang hilingin natin kay Lord sa taong ito, ano ba ang desire ng puso nyo, no? Ano ang naisin nyo na kayo ay lumago yung negosyo nyo, no? Umunlad, mag-prosper, no? Ang kinimpo ninyo na mangyayari yon at mangyayari nga, no? At syempre, may may kasamang gawa. Hindi pwedeng puro prayer, wala namang kasamang gawa. Hindi naman pwedeng puro faith, no? Faith without action is dead, no? Ang pananampalataya na walang kasamang gawa ay patay. So kailangan po 'yan ay balance, no? Nananampalataya ka na meron kang ginagawa. Hindi naman purong pwede gawa, wala namang faith. So kailangan na magkasama po 'yan lagi, no? So kaya nga po ito ang nais ng Diyos na sa taong ito ng pagharap natin, sa taong ito ng ating buhay, ay magdasal tayo sa Diyos na nananalig tayo sa Kanya, no? Na sasagot ang Diyos sa ating mga dasal, no? Sa ating pamilya, sa inyong trabaho, no? Sa ministry, sa gawaing ipinagkaloob ng Diyos sa inyo. Ano man po yung ministering ipinagkatiwala ng Panginoon sa atin, ay ibe-bless po ni Lord yan, ipaprosper niya yan, no? So ito yung pangatlo natin, how to pray the prayer of faith, pray with a believing heart. Yung manampalataya, manalangin tayo ng may pusong nananalig, no? Na yung hiniling natin kay Lord, sinagot niya na yon. At darating nga po yun, no? Anong prayer nyo? Magkaroon kayo ng brand new car, no? Darating po yan, no? Ang prayer nyo, magkaroon kayo ng trabaho, darating po yan. Ang kinin nyo na dumating na, kahit wala pa, no? Kasi ang faith hindi nananangan sa nakikita, naririnig, nararamdaman, at nangyayari sa paligid. Kundi ang pananampalataya ay nananangan sa mga bagay na hindi nakikita, no? Kaya anong sabi ng Hebrew 11:1? Faith is the substance of things hoped for and the evidence of things not seen. Yan. Nananalig ka sa mga bagay na hindi nakikita. Nananampalataya ka, no? Kaya yung problema sa iyong husband, sa iyong wife, sa iyong mga anak, sa iyong trabaho, pag pinag-pray mo, angkinin mo na, Lord, thank you, Lord, for the answered prayer. Lord, I believe it, I claim it, I receive it in Jesus' name. Yeah, no? So, ganun po. At pag ang Panginoon ay nalugod na tuwa, makita nyo, minsan ang bilis ng kasagutan ng prayer, no? Because of our faith in God. Yeah, amen. So, praise God. Purin po ang Panginoon. So, yan po yung pangatlo. Pang-apat natin, lastly, no? Pray with a forgiving heart. Ito po, napakahalaga nito, no? Maraming nagdarasal, dasal ng dasal, pray ng pray, nagtataka bakit hindi sinasagot ang prayer niya. Lumipas na isang buwan, taon, isang taon, 2 taon, no? Yung pala, kaya hindi madinig ng Diyos yung prayer niya, merong unforgiving spirit, meron siyang nakagalit, o meron siyang nakasamaan ng loob, o meron siyang hindi napapatawad na tao. Yung kanyang kamag-anak, o kahit yung churchmate niya, o yung kanyang kapitbahay,
no? O yung meron siyang napautang, napahiram, hindi nagbayad, nagalit siya, no? Nagtanim ng sama ng loob ng galit. Yung pala, yun ang dahilan kaya hindi madinig ang prayer niya. Parang ano yan alulod sa bahay, sa bubong, no? Hindi dumalo yung tubig kasi may bara, napakalaki ng bara na bato o dumi, no? Pag inalis mo yung bara, dun lang dadaloy na mabilis ang daloy ng tubig. Ganon din sa puso ng tao. Pag ang puso ng tao may bitterness, may resentment, may unforgiving spirit, may hatred, may jealousy, may envyings, no? Sama-sama na po 'yan no? 'Yun ang hadlang at balakid para hindi madinig ng Diyos ang prayer ng isang tao, no? So kailangan tayong manalangin ng may pusong nagpapatawad, no? Bakit? Tingnan natin. Ano sabi ng Mark chapter 11 verse 25-26? Sabi ni Jesus, "And when ye stand praying," pag kayo daw ay mananalangin, "forgive," magpatawad kayo. "If ye have aught against any," kung meron kayong nakasamaan ng loob, "that your Father also which is in heaven may forgive you your trespasses." Para mapatawad daw ng ating amang nasa langit yung ating kasalanan. "But if you do not forgive," kung hindi kayo magpapatawad, "neither will your Father which is in heaven forgive your trespasses." No? Ang ating amang nasa langit daw, hindi rin patatawarin yung ating kasalanan. Kasi tayo hindi nagpatawad Kung ang ating amang nasa langit, pinatawad tayo sa lahat ng ating kasalanan, kasamaan, dapat lamang daw tayo magpatawad. No? Pinatawad tayo ng Diyos. Sa laki ng kasalanan natin, tayo na hindi karapat-dapat mahalin, patawarin, minahal tayo at pinatawad ng Panginoon dahil sa kanyang napakalaking pag-ibig sa atin. Hindi niya tinignan yung laki ng kasalanan natin. Kahit ang tao araw-araw nagkakamali, nagkakasala, paulit-ulit, ang pag-ibig at pagpapatawad ng Diyos sa tao hindi nagbabago. 2,000 years ago, doon sa krus ng Kalbaryo, pinatawad na tayo ni Lord. Kung ang tao ay lalapit sa Kanya, magpapakumbaba at hihingi ng tawad sa Kanya. Doon malilinis ang ating kasalanan. No? So kaya nga, kasilaki man ng barko, ang kasalanan natin, yung kasalanan ng tugo, ang laki na po nun, yung barkong tugo, ang pag-ibig at kapatawaran ng Diyos sa atin ay kasinlawak ng karagatan. Ganun po ang laki ng pag-ibig ng Diyos sa atin. No? Kaya nga ang sabi ng 1 John 1:9, "If you confess your sins to God, He is just and faithful to forgive us from all our iniquities and cleanse us from all our unrighteousness." No, lilinisin niya tayo sa lahat ng ating kalikuan. Handa tayong patawarin ng Diyos, no? Pero kailangan magpatawad tayo. Minsan nagtanong si Pedro, "Panginoon, ilang beses ko bang patatawarin ang kapatid ko o kapwa ko nagkasala sa akin? 7 beses ba?" Sabi ng Panginoon sa kanya, "Hindi, Pedro. 77 beses pa nito. 70 times 7. No? 490 times mo siya patatawarin ang nagkasala sa iyo." Kaya nga ganito po ang sinasabi ng Panginoon na magpatawad tayo sa kapwa. Because unforgiveness is like a poison. Ang hindi pagpapatawad ay tulad ito ng lason. Bakit? Pag ikaw ay may galit sa puso mo, lumiliit ang teritoryo mo. Halimbawa, iisang barangay kayo, "Ay, hindi ako dadaan doon. Kasi pag pumunta akong palengke, andun yung si Mare, galit ako doon No? Dito ako dadaan sa kabila. O di kaya sasakyan na lang akong tricycle kahit ang lapit-lapit nung pupuntahan o doon sa tindahan. Ay, hindi ako doon bibili sa tindahan kasi galit ako doon No? Yung may tindahan doon, yung may-ari ng tindahan. Doon ako pupunta sa kabilang tindahan. No? Umiiwas ka, lumiliit yung jurisdiction mo kasi may galit sa puso, may unforgiveness sa puso. No? Lumiliit yung teritoryo, no? Para yung lason na unti-unti kang lumiliit, no? Unti-unti kang pinapatay. Kaya minsan may mga tao nagtataka, ang tagal-tagal na nung, bakit daw siya nanghihina? Bakit daw siya hindi makatulog? Bakit siya parang may nararamdamang mabigat sa loob ng katawan? Nagpa-check up sa doktor, wala namang makitang sakit, no?
nagtataka siya. Yung pala, meron siyang spiritual sickness. No? Hindi physical sickness ang nasa katawan niya, kundi sa spirit. No? Meron siyang spiritual sickness and diseases. Merong bitterness, may resentment. No? Kaya ano ang kailangan ng tao? Inner healing. Kailangan mapagaling yung loob niya. Hindi yung physical, kundi yung kaloob-looban, yung spirit, yung heart. No? Kaya pag ang tao ay may poot, may galit, sama ng loob, lumiliit ang kanyang jurisdiction. No? At kuminsan pag mali ang kanyang pananaw sa buhay, nagkamali siya ng desisyon sa kanyang buhay, na dating malawak ang kanyang nararating, malayo ang nararating niya, lumiit bigla. Bigla siya na-suppress. Bigla siyang na-pressure. No? Dahil sa problema, sa pagsubok na dumating, na akala niya sa Diyos galing yung kanyang panaginip, no? At dahil walang confirmation, ayun, na-suppress siya, na-pressure. Yung malaking jurisdiction niya, biglang-biglang lumiit na napakaliit. No? Dahil nagkamali ng desisyon. Ang akala niya sa Diyos daw yun, kailangan na siya magdesisyon, no? At may consequences pag hindi niya nagawa iyon. Ayun, lalong may consequences nga, no? So kaya nga mga kapatid, mga magulang, importante po yung pray with a forgiving heart, no? Manalangin tayo ng pusong nagpapatawad, no? Dahil pagka hindi ka nagpatawad sa kapwa mo, sabi nga, sumamba ka man ng sumamba sa Diyos, manalangin ka na manalangin, hindi tatanggapin ng Diyos ang iyong handog pagka meron kang galit poot sa puso. Anong sabi ng Matthew chapter 5 verse 20? I think checkin natin. Matthew chapter 5. Tama. Matthew 5:22. Ayan. O, 24. 23:24. Therefore, if thou bring thy gift to the altar, no? Kaya nga daw kung magdadala ka ng regalo o kaloob sa altar, and there rememberest that thy brother hath ought against thee, maalala mong ang iyong kapatid, no? Yung kapatid daw, no, hindi ikaw, maalala mong meron siyang galit sa iyo, sama ng loob, iwan mo. At kung ikaw naman ang meron, no, leave there thy gift. Iwan mo yung ihandog mo before the altar. Verse 24. And go thy way. First, be reconciled to thy brother. Makipagbati ka, makipagkasundo ka sa iyong kapatid. And then come and offer your gift. Tsaka ka bumalik at ialay mo yung iyong kaloob. Kaya kung maalala mo na may ihandog ka sa altar, no? O di kaya sasamba ka sa Diyos, maalala mo na yung kapatid mo na yung may sama ng loob sa iyo, may galit sa iyo, o baliktarin natin, ikaw ang meron, bago mo ihandog sa Diyos, no? Yung i-offer mo, makipagkasundo ka sa Kanya. No? Makipagbati. Dahil kahit tayo manalangin sa Diyos, sumamba sa Diyos, pagka hindi tama ang puso ng tao, hindi tatanggapin ng Diyos yung i-offer natin sa Kanya. Kaya mga kapatid, mga magulang, no? Sa umaga pong ito, kung kayo po ay merong sama ng loob sa kapwa nyo, galit poot, no? I-offer natin kay Lord. Ihingi natin ng tawad sa Kanya. No? Ask forgiveness to God. No? Pray with a forgiving spirit. Forgiving heart. Manalangin tayo sa Diyos ng mayroong pusong nagpapatawad. Kaya sa umaga pong ito, mga kapatid, mga magulang, saan man po kayo naroon, Luzon, Visayas, and Mindanao, even sa ibang bansa, no? Diyan po sa US, sa aking ate Gigi, sa Virginia, no? Sa Houston, sa aking mga hipag. Ito po ang dapat natin gawin kapag tayo nagpe-pray, manalangin tayo ng panalangin, may pananampalataya. Una, ano po? Pray about everything without worry. Manalangin tayo sa lahat ng bagay ng walang pag-aalala. No? Huwag tayong mag-doubt. Because the opposite of faith is doubt, no? Yan po yung kabila o kalaban ng pananampalataya. Kahit mag-pray ka na mag-pray, pag nag-aalala ka, wala rin. No, maraming ganyang Kristiyano, matalino, magaling, may pinag-aralan,
sikat, pero pagdating ng mga pandemic, mga pagsubok, problema, takot, ayaw lumabas. Pero mga tunay na anak ng Diyos, walang takot. Pangalawa, pray with a thankful heart. Manalangin tayo ng mayroong pusong nagpapasalamat. Pangatlo, pray with a believing heart. Pang-apat, pray with a forgiving heart. Sa oras na ito, tayo po'y manalangin. Yumuko tayong lahat at pumikip. Sabihin niyo po maiksing prayer na ito, saan man po kayo naroon sa inyong tahanan. Sabihin niyo po ang panalangin na ito, sumunod po ang bawat isa. Sabihin po natin, Panginoong Yesus, lumalapit po ako sa iyong harapan, nagpapakumbaba. Pinapatawad ko po ang mga taong nagkasala sa akin at inihingi ko rin po sa inyo ng kapatawaran ang aking makasalanang nagawa. Kung may galit sa puso ko, patawad po, Panginoon. Palayain niyo po ako sa oras na ito. At ako po'y nananalig na anuman ang hilingin ko sa iyo ay tutugunin mo. Salamat po, Panginoon. Pinatawad mo na ako at handa mong sagutin ang aking mga prayer sa iyo. Ito po aking panalangin, Ama, sa pangalan na aming Panginoong Yesus. Amen. Sige po, tayo mag-pray. Pag-pray po ninyo kung anong nais nyo ipag-pray kay Lord. Prayer with faith, prayer with a thankful heart, prayer with a believing heart. Tayo po'y manalangin. Heavenly Father, in Jesus' mighty name, Lord, I pray, O God, una sa lahat ang iyong lingkod, Pastora Irene, lugmaw magluyan sa Kalapan, maging ang kanyang father. I declare and I release healing miracle upon them in Jesus' name. In Jesus' name, from the top of their head to the sole of their foot right now, I declare deliverance, healing, strength, miracle in Jesus' name upon their body. At Lord, sa lahat po ng sumusubaybay ngayon po sa oras na ito, saan man sila naroon, may your spirit touch their body, O God, mula ulong talampakan. Padalay niyong himala ng kagalingan ng katawan, kalusugan, kalakasan, at anuman po ang mga panalangin nila sa iyo, Lord, I release your answered prayer. I release your miracle, blessing, favor, O God, in Jesus' name. Lord, nananalig po kami sa iyo na ang mga prayer request ng iyong mga anak ay tinugon mo na, sinagot mo na in Jesus' name. We claim it, Lord. We believe it in Jesus' name. Salamat po, Panginoon. Ito man po'y kahilingan nila sa kanilang mga anak, sa apo, manugang, trabaho, kabuhayan, negosyo. I declare prosperity, blessing after blessing, miracle after miracle, O God, in the name of Jesus. Lord, salamat. Thank you, Lord. Lord, salamat dahil lagi mong sinasagot ang panalangin ng mga anak. Thank you, Lord, sapagkat tinugon mo na ang mga panalangin ng iyong mga anak, O God. Thank you, Lord, for the healing, for the answered prayer, for the miracle. Lord, we trust unto you our lives, O God, at sa lahat ng aming gagawin sa buong araw na ito. Marami pong salamat sa kasagutan mo. Thank you, Lord. We honor you, Father. We praise you. In Jesus' name, amen. Amen. So, purihin po ang Diyos. I-claim po natin na yung mga prayer niyong ginawa, nadinig tayo ni Lord because God is not limited by distance, time, and space. He knows everything. Alam niya ang lahat ng bagay. Alam niya ang ating mga pangangailangan at sinagot niya na po yan. So to God be the glory. God bless you all. Magkita-kita po tayo muli mamayang gabi ng 7 p.m. Meron po tayong Thanksgiving praise and worship night at maging sa Wednesday rin po ng 9 a.m. at sa gabi at sa Friday, MW po ito ng 9 a.m. ang ating morning devotion, Tinig ng Pag-asa. Sa Diyos po, lagi tayo may pag-asa. Ang tao habang nabubuhay, huwag kayong mawala ng pag-asa. Meron tayong pag-asa sa Diyos na buhay. Amen. To God be the glory. God bless you all. Amen. Amen. Praise
lilingkuran kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin, anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin